All around the productions. Ito ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. Mag-create ka na sa Dota, maipagsabayan, ubusin ng lahat ng paraan na nalalaman. Pagkat ito'y isang laro kung saan nagtatagisan ng talino ang lahat ng kalahok na lumalaban upang makamtan ng inaasam na tagumpay sa kahit anong sitwasyon ay dapat laging malumanay. At sa pagpupusiwasan ng maging kabado, kundihado, agrabyado, ang pusta maging kalmado at templado. Ang lahat ng hindi na humantong sa pagkawasak ng mga tore at pag-ikot ng tunggong, mag-defend ng maayos at wag ng padalos-dalos. Dapat ang lahat ng taktika pulido at maayos. Sa tama na dapat di kapos, ang buhay di maubos kahit pawis ay umagos, ang talino ay ibuhos. At sa Dota dapat bawat grupo ay magkaisa, pagkat ang susi upang magtagumpay na sa pagkakaisa. Ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. Ito ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. Magpalakas ka, magtaras ka, magkiras, magpataas ka ng level ng di magap kundi pa kaya umatras ka. Istangin mo sa mukha kung sino mang makasalubong mo. Si Jara Alpulado na, sige anak abulin mo. Husugin mo kung sino man ang hirong kursunada. Kung marami wag ka magtapang, umiwas at magtipila. Kung gap ka na, maglaylo at magparma, magpapera na. Humili ka, mag-battle fury ka na kung masenso ka. Hindi problema kung may Doom o may Laguna, basta't merong dagger, BKB o kahit Linkin pwede na. Lumaban ka hanggang katapusan, wag magpadarag sa kung sinong katapat ang inyong base, wag ipabasag. At sadyang makipot ang landas upang umabot sa antas ng dalubhasa at pagiging malakas. Ngunit kung isa sa puso ang paglalaro ng Dota, di malabong maging batikan, umiwas lang sa droga. Ito ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. Ito ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. All around the productions. Para sa huling bersikulo, yugto at kabanata, kung magnimirana ka, siguraduhin mo tatama. Andiyan mo kung hindi, magsasayang ka lang ng oras. Pag si Traxxas ang nakatapat, tiyak wala kang takas. Ang tatagas ang buhay na parang armor na binutas. Ni Slardar, wag ka nang umasang, meron ka pambukas. Side hunter ang ginamit, tsak sa clash wala nang sabit. Sasamahan pa ng overgrowth, meron pa bang lalapit at kakapit. Sa Chronosphere, sinong gustong pumasok, kamatayan na naghihintay pag di ka pa natakot. Napumush ka pag si Mordred ay tuluyang tumabana. At kung intay pa kayo, promise ang laro ay GG na, RM na. Upang lahat ng players makaraming game, magdota ng magdota kahit magka-body pain. At uulitin ko na dapat merong pagkakaisa, pagkat ang susi upang magtagumpay na sa pagkakaisa. Ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito. Ito ang musikang may mahika na aking inaalay sa lahat ng nagdodota, baguhan man o mahusay. Kahit di ka magaling o kahit di mo paborito ang larong ito, sumabay na sa kantang ito.